Hi guys, so today magluluto po tayo ng dinengdeng for lunch. So, ito po yung ating mga ingredients. Una is, magpiprito tayo ng galunggong. Meron din tayong bulaklak ng kalabasa. Talbos ng sitaw. Bunga ng ampalaya. At ang ating patola. Gagamit din tayo guys ng ito, boneless fish sauce na bagoong para sa ating pampalasa. Natin gagawin guys is iprito na natin yung ating galunggong. Lagyan namin ng luya yung mantika para hindi malansa. Si Mother ang ating chef. Hi, Mami. Hi. Anong ulam natin ngayon? Dinengdeng. Dinengdeng na halo-halong gulay. Oo. Ay, sige. Kulang lang sa Tagalog. Next step guys is magpakulo tayo ng tubig sa ating cooking pot, and then maglalagay tayo ng isang pritong galunggong or dalawa. Depende po sa inyo kung ilang isda pong lalagay natin sa ating kumukulong tubig. Ayan. I-simmer lang po natin siya ng 3 minutes. Para magkalasa po yung ating magiging sabaw. Timplahan natin guys yung ating sabaw ng bagoong. Ayan. Lagay na natin yung ating ampalaya at saka yung Tangkay ng kalabasa. bulaklak ng kalabasa. Ayan. Pigsama. Dahil po kami ay mga Ilocano, ayan, mahilig po kami sa dinengdeng. Ilocano kami. Lagyan na natin ang ating patola. Haluin lang. Ayan, yan na. Lalagyan na natin yung ating talbos ng sitaw at bulaklak ng kalabasa, guys. Kurang tibanan. Maka, Ganamot ka na lang. kumusta? Yan
Ayan guys, huwag na natin siyang tatakpan para hindi siya ma-overcook. Simmer lang natin siya ng 2 to 3 minutes and then ready to serve na tayo. Naluton? Mabalintamanganan? Ayan guys, luto na raw sabi ni Mami. Si Nanay, ayan guys, pwede na natin patayin yung ating lutuan. Ayan. Okay na siya guys. Ito na ang ating dinengdeng. Sarap. Para sa tanghalian. Kain na tayo guys. Thank you for watching. See you on our next vlog. Bye!